Narito ang mga sangkap para sa ating ginisang munggo. Bawang, sibuyas, mantika, at pinaghiwa-hiwang galunggong. Yung natira naming ulam kahapon. So, let's start. Ayan. Painitin lang ang kawali. Meron na siyang mantika. Ito po yung mantikang gamit ko. Claro. Mainit-init na, maaari nang igisa ang bawang. Pag medyo brown na, sasahog na ang sibuyas. Tayin lang natin siyang mag-brown. Ganyan pong magluto ang mga Kapampangan. Inuuna yung bawang. Amoy na. Ang bango-bango. Susunod naman ang sibuyas. Sarap. Bango-bango. Sunod naman ang hiniwang galunggong. Hinimay na galunggong. Susunod naman, isasahog ko na ang gulay, ang palaya. Bango. Sarap naman. Pagkatapos nito, lalagay na natin ang pinalambot na o pinakuloang munggo. Eto na siya.
Tapos, lalagyan na lang ng asin. At kung gusto niyo siyang lagyan ng magic sarap, nasa inyo naman yan. Ayan, kumukulo na siya. Maaari na siyang lagyan ng asin ayon sa gusto mong panlasa. Masyadong madami kasi hindi maganda yung maalat. Kaya isang kung gusto nyo ng mas masarap pa, pwede nyo lagyan ng nor chicken cubes. Matabang pa siya. Dagdagan natin ng konti. Lagyan naman natin ngayon ng chicharon. Dagdag panlasa din yan. Tapos yan, ready na. Pwede nang kayo. Maaari nang lagyan ng konting magic sarap. Pwede na yan.